panibagong mga laruan na naman ng ating mga na-unbox. Let us check them out. Let's take a look at these triplets ng 20 cm balisongs na kaka-deliver lang, na in-order ko pala sa Balisong online shop. Itong products na ito ay nanggaling pa rin sa Abest. Sa Abest pa rin pandayan niya. So I think I should include this another one. Kasi ito kaka-deliver lang din. But I ordered this one through Abest. But it came from the same forge. So ito ang pinakahuli ko actually na in-order. Pinahabol ko lang. This is the bayonet. It looks so simple, no? But no nonsense blade shape. It's got good belly. May false edge dito to lighten up the weight. Actually, yung una nakita ko may mga butas-butas dito. But I didn't hindi ko na pinabutasan. I'd rather have ito na lang yung jimping. I requested to put Nara wood dito sa kapit. Full brass pa rin yung case and bolsters and latch. Yan latch, malinis. Plain lang talaga. I like this. Na ganito lang. Simple. And the next one we have here is the cleaver. Ito ay dinrawing ko, Nag-submit ako ng design ng balisong. I am also a fan of cleaver shape na mga kutsilyo. This one I had gusto ko maging black and white yung theme niya sana. Initially I had a smooth carabao horn dito and then yung buto ng baka sa kabila. Nung sinubukan ilagay without bolsters pala sana yun. Nung sinubukan nilang ilagay, pumuputok yung yung buto ng baka. So pinalitan ng buto ng kalabaw na albino. Sinuggest nila kung po pwede daw nalagyan na lang ng bolsters para mas matibay. So alright. Sa kung alin ang mas maganda. Okay, tumatama talaga itong blade niya dito sa casing. May belly kasi siya eh. Hindi siya yung labahan na straight edge. And wala siyang pins na pangalawa dito sa taas. So pag sinara mo, yun, tumatama siya sa casing. It's got good centering. Yun ang latch na plain, walang kadise-disenyo, which I like. So yan ang aking cleaver, pocket cleaver. Here's another one that I call the Vaquero. I call it the Vaquero because I'm in reference to the cold steel Vaquero. I like this knife so much. This got some good history with me in my knife collection journey. So dito ko yung pinattern yung drawing ko. I like this blade shape so much that I had to buy its big brother. Lagay natin dito. Yan. Ito. Hindi siya perfect na nagaya, pero parang ganun na rin. It's close. Ang liit ng 20 cm. So there. So ito ay may bolsters na gawa sa smooth carabao horn. And ang kapit niya ay yung may texture na albino carabao. Ganda. And this last one, pinagawa ko pa rin ito sa Abest. Itong blade shape na ito ay, ang tawag dito is a modified or a reverse tanto. Actually ginaya ko lang ito sa blade profile nitong isa sa paborito kong knives, itong Benchmade 940. So ayan, I like this blade shape so much that I had a Balisong made similar. Hindi siya nakuha ng perfecto ng panday dahil itong grind line sana dire-diretso at dito yung itong tip niya. I don't know, but it's okay. I understand the difficulties of forging knives by hand.
So, what else do we have to talk about itong mga produktong Abest? Overall, makikita natin yung quality ng fit and finish nila. Maganda. I will not say that these are the best when it comes to fit and finish because meron akong nahawakan na mas maganda dito. Mas mura. Mas mura pa nga dito. But this one is already excellent. Definitely I will go back and buy from them. Kasi yun nga, pag medyo mainipin ako may naisip akong gustong design, and I wish that these guys, itong mga magagaling na mga panday natin na alam kong makukuha nila ng 100% yung gusto ko, pero ang problema napakaraming nakalinya sa shop nila, so mahirapan din sila mag-accommodate. So ito, guys like this Abest, they are very quick to to respond. Mabilis na magawa yung blades. Subukan natin ang sharpness. Lately medyo questionable yung sharpness na itong mga. May talas naman, kaso lang you have to find the right angle. Mas lalo na ito, siguro I doubt really the sharpness of this one because this recurve, it gives you a really big challenge in sharpening it. Napakahirap nito. May slide Anyway, it's okay. Itong mga kakulangan sa sharpness, I'll do my part in sharpening. I have sharpened a lot of blades, so itong cleaver, matalas itong cleaver because it's understandable dahil ito ay it's got a belly, napakasimple, napakadaling hasain ito. So, this one is sharp. Yeah, good. How about the bayoneta? Yeah, matalas. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung bagong bahay ng mga balisong ko. Itong tawag kong songbook. Yan. Songbook kasi balisong book. So ganito yan. So ganyan. On this side, meron tayong 6 slots sa taas, another 6 slots sa baba. So a total of 12 balisongs ang kakasya dito. Ngayon naman sa kabila, meron din same amount of slots. So we will have a total of 24 na balisong or other folder knives of similar size ang pwede natin magkasya. Lagyan natin dito. Subukan ko, baka hindi ko maisara. Parang hindi ko ito na foresee na yung lapad niya. Ayan. Ganda, dikit-dikit sila. Super dikit-dikit. Kasi para makatipid sa space. Ayan. O dito meron pa tayong 4 na slot. So yan ang aking songbook. Subukan nga natin kung maisara. Alright, I hope maisasara ko pa rin ito kung kahit mapupuno na siya ng mga balisong. It's gaining weight. Okay, so maraming salamat sa panonood mga kapatid. Alam.